initabi na tigtaw sa inda na area na tigkwarihan, Mm. nagkakwari sila sa Bacoman sa River Channel. Okay. Mm. So iba, marami sa dike na sabi nga ng DPWS, mga ilang meter na bawal mag-quarry sa dike Aha. sa makakagkag nining mga pundasyon. Yes. Yes. Mm. So, nagbisita po kami dyan, nung karungal daw, balang po kami mismo taga NGB. Mhm. So, nailang ng NGB na garo sa alaso sa inda na pigkwarihan. Opo. Kaya ang sabi kang engineer kang NGB, baga nang mag-desist and desist na sila duman sa kakagkad, duman na sila magbalik sa River Channel. Aha. Ngayon, Aha. naghanap na kami sa DC, naghanap na kami sa NGB kung ano ang sanction na itatao nila. Igwa pong violation. Bali, nagbisita kami duman, tapos nag-resolution kami kay Governor Grace Lagman, duman po sa MGB to investigate po. So, nainod na po kami nagduman Opo. na nagbisita. Opo. Aha. Nailing ni ngunyan para maalaman mo ang legalidad. Nagbisita kami giraray kaya banan to iba't MGB. ibang ahensya. Para Nung inod po na pagbisita kaya banan po sa taga Penro, okay. taga probinsya ng Albay, inod sa pagbisita kaya banan po sila. Okay. Saro pa po na pigi-question me, hindi po stockpile. Kagaro bulod na po ang stockpile. Kung magpig-araman niman, kung ano po ang may epekto kayo kung magkaroon po ng tag-uran o ma-divert po ang dalagang ng tubig, kung mag-post po ng threat, ini pong stockpile nila. Kumbaga, iba't ini po ang iwawa duman po sa mga barangay. Nagbabakal sinda si ticket sa Pedro, may permit. Oo. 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 Tapos, same process. Kung ano ang share kang munisipyo, yung manggiraray po, siling man sa barangay, na which is pabor man, kumbaga nagiging, so disiplinado na pagkukwari. Sa saro pampigaano ba po ko niyan, talagang matatagaso na ang dahil nagkukuro aki permit, paigwa na daat din sa probinsya. Oo. Oo. So, saro yan sa pigaadalan mi po. Maalatak sa recommendation kansang gunayang bayan by next week. Yeah. Para kung ano man recommendation ninda, itulos naman ki-implementar.